po yan, ma'am. Nasa 900 pa lang po tayo. Doon po, Siyatra, per favor. Me and my daughter, we are here in Jollibee, Rome. This is first day opening today. Yeah, there are a lot of people waiting. Prenotation po ba tayo? Prenotations po ba tayo? Prenotation? Wala po? Okay lang po. Pakikiusap na lang po talaga ako sa hindi na pa tayo paulit-ulit. Lahat po ng may prenotasyon po, doon po muna sa likod, sa pila sa likod. Sige, pabalik ako. Kailangan lang muna ang distance kasi may police na. Kasi lang po na ano. Grazie po. Abbiamo fatto tutto, preso tutto? Eh? 3 patatine, uno spaghetti, un burger che è mio. Perché quei spaghetti con burger? Sì, io e Daddy. Ah, ok. Eh? Ok. C'è un coso, un bucket costa 22 euro. Sì, però sono 12 pezzi ognuno. Dai, aspetta, procedi. Dai, la carta. Sì. Devo prendere... Okay, I'm going upstairs. This is in Jollibee, Rome. Okay. Ciao. Sa YouTube ka ha? Hello. Tinignan ko lang yung sala. Dito tayo, guys. No, take out. Take out. Oh. Okay, ganito po yung karami ng tao ngayon dito. Daming tao. Okay, bye Jollibee for now.